naman. Sino tres na? Wala guys, ngayon guys, pupunta kami sa... Saan yung tayo pupunta pa? Sa ano daw, sa Lanoa. Sa Noa. Ay, meron na rin. Ay, meron doon. Ano daw, sabing dagat. Laging dagat daw guys. Kuwan! Siwan. Kahit na naman dito pag alagala ka. Mukhang nadugas ka na ata. Yari ka. Patay. Ha? Diretso yun doon daw. Bakit pala nga? Pagkakain ka rin ito. Ay, gagi. Hindi mo mahabulin mo. Nakakahabol ang ulit mo. Yung signal dito ng ano? Go, kami ay nandito sa Isla Noa. Papuntang ano, bye-bye. Go! Ang lapo! Bukas wala na to. Ay, nalaglag yung cellphone ni Rina. Uy, ang sarap ng buhangin, oh. Tama ba, no? Bagay, parang gusto ko na lang dito. Nan, yung... Makain mo ba to? Ano na? Last. Ano nyo? Dito, dito. Ako, bitawan ko. Hawakan mo yan. Hawakan mo na yan. Hawakan mo na to. Hawakan mo na yan. Ganda ng ano, view. Bida, pinsa namin, bidang-bida mga pinsa namin, no? Ayaw mo na, pagod na. Yan ang sinasabi ko. Yan, ano, ayaw mong hawakan to? Ay, sorry. Kawawa naman ako, guys. Ito, pinulungan. Hindi ko alam kung saan sila pupunta.
ikaw. Oh, ganda ng views. Papalipat tayo ng drone. Tataas sa yung drone. So, ito yung POV niya. O, di ba hindi niyo makita? Nasa ito siya, ayun siya. Ito yung view. Usapang maoy. Ano usapang Nagmamaoy ka. So, nagmamaoy ka nga. Maoy pala itong si Pinsan. Ah, Madilim yan? Madilim oh. Hi, vlog. Ibo mo na. ito na gani. Nakaano lang yung brightness mo. Pinsan, anong sabihin mo? Nakaano lang yung brightness mo na.